Praise the Lord sa study of Joshua. Nagkaroon na po kayo ng intro last Sunday. Now, let's try to see ngayon po. Today, ang ating pong team ay Fight for Your Faith. Ipaglaban nyo yung pananampalataya. So, doon po tayo sa Joshua chapter 2. Samahan niyo po ako sa pagbasa. Now, ang pinagkaiba po ng Deuteronomy sa Joshua, mas narrative ang treatment ng Joshua. Ibig sabihin, para itong story, more storytelling. Yung Deuteronomy kasi, para siyang documentary. Yung Joshua naman, para naman kwento. Okay? So, mas formal yung Deuteronomy kumpara sa Book of Joshua. But at the same time, it is continuous. So, nag-overlap na si Moses at si Joshua ng panahon na ito. And yung writings nito, by the end of Deuteronomy, that was the time already na si Joshua na yung ano. So, there's an overlap. So, expect mo natin kasi medyo madugo, scandalous yung Joshua. Kung ang Deuteronomy ay may ganun medyo presented siya on a documentary type. Ang Joshua naman ay medyo parang kwento. Kung alam mo ba, parang nagmamarites sa amin. Ganun ang style naman ng writing. So you have to understand na may pagkakaiba na sa generation. Yung nagsulat, nag-account, at saka dun sa mga characters ng stories. Now, you have to treat it historically. So, kasi ito pong mga itong mga pangyayari naman ito ay pinatunayan ng mga archaeologists, ng mga historians. So, itong mga ito ay nangyari talaga. Okay? At yung mga documentations na nangyari kay Joshua, hindi lang Israel ang nag-document. Maging yung mga ibang bansa na ngayon, na kinikilala natin, na-document yung mga pangyayari dito. So, some of it will say fairy tale, some of it will say may mga historical gaps. Yes, wala tayo ng panahon na yun. But there are so many things here na napatunayan at totoong nangyari. Now, katulad na rin ng the fall of Jericho, na yung wall, although some may say na it was an earthquake and so on and so forth, but yung mga historians, lahat nagsasabi, ito bang nangyari? Okay? Even itong chapter 2, na meron siyang account sa ibang writings from other countries and from other culture. So, doon po natin sa titingnan yung tingnan. So, buksan po natin ang ating mga Bible sa Joshua chapter 2. Okay. So, medyo mahaba po, sabayan nyo na ng po ng pagbasa. Magkikwento po muna ako. And Joshua, the son of Nun, sent 2 men secretly from Shittim as spies, saying, "Go view the land, especially Jericho." And they went and came into the house of a prostitute, whose name was Rahab, and lodged there. Consider niya yung pagkakasulat, parang nagkikwento na, parang children's story. Right? And it was told to the king of Jericho, "Behold, men of Israel have come here tonight to search out the land." Then the king of Jericho sent to Rahab, saying, "Bring out the men who have come to you, who entered your house, for they have come to search out all the land." But the woman had taken the 2 men and hidden them. And she said, "True, the men came to me, but I did not know where they came from." Okay. And when the gate was about to be closed and dark, the men went out. I do not know where the men went. Pursue them quickly, for you will overtake them. But she had brought them up to the roof and hid them with the stalks of flax, and that she had laid before her on the roof. So the men pursued after them on the way to the Jordan as far as the fords. And the gate was shut as soon as the pursuers had gone out. Before the men lay down, she came up to them on the roof and said to them, "I know the Lord has given you the land, and that the fear of you has fallen upon us. And all the inhabitants of the land melt away before you. For we have heard
how the Lord dried up the water of the Red Sea before you when you came out of Egypt, and what you did to the two kings of Amorites who were beyond the Jordan, to Sihon and Og, whom you devoted to destruction. And as soon as we had heard it, our hearts melted, and there was no spirit left in any man because of you. For the Lord your God, He is God in the heavens above and on the earth beneath. Take note of the declaration ni Rahab dito, ha? Kasi pag-usapan natin ito. Now then, please swear to me by the Lord that as I have dealt kindly with you, you also will deal kindly with the Father's house. And give me a sure sign that you will save alive my father and my mother, my brothers and sisters, and all who belong to them, and deliver our lives from them. And the men said to her, our life for yours, even to death. If you do not tell this business of ours, then when the Lord give us the land, we will deal kindly and faithfully with you. Then she let them down by the rope through the window, for her house was built into the city wall, so that she lived in the wall. And she said to them, go into the hills, or the pursuers will encounter you, and hide there 3 days until the pursuers have returned. Then afterward you may go your way. Then the men said to her, we will be guiltless with respect to this oath of yours that you have made us swear. Behold, when we come into your land, you shall tie a scarlet red cord in the window, for which you will let us down, and you shall gather into your house your father and your mother, your brother, and all your father's household. Then, if anyone goes out of the doors of the house to deceive, his blood shall be on his own head. We shall be guiltless. But if a hand is laid anyone who is with you in the house, his blood shall be on our head. But if you tell this business of ours, then we shall be guiltless with respect to your oath that you have made us swear. And she said, according to your words, so be it. Then she sent them away, and they departed, and she tied scarlet cord in the window. They departed and went into the hills, remained there 3 days until pursuers returned. And the pursuers searched all along the way and found nothing. Then the 2 men returned. They came down from the hills and passed over to Joshua, the son of Nun, and they told him all that had happened to them. And they said to Joshua, truly the Lord has given all the lands into our hands, and also the inhabitants of the land have awaited us. Okay? Purihin ang Diyos sa pagkakabasa ng sa pamanalangin po tayo. Ama namin makapangyarihan sa lahat, salamat po sa pagkakataon na ikaw ay muli namin parangalan, Panginoon. Papurihan sa mga bagay na ginawa mo noon, ngayon, at sa gagawin mo, Panginoon. Dalangin namin na lubos ka namin makilala sa pagmamagitan ng salita. Sa ngalan ng Jesus. Okay, so doon po tayo sa background. Now, as you know, nagpadala natin si Joshua kasi lumaki sa gera. So, he was considered to be a very good military strategist. Kasi simula ng pagkabata niya hanggang pagtanda niya, gera ang hinahinatnan niya. So, as you know, may gera ngayon sa Israel. Nagpadala lang kami ng mga messages sa mga kaibigan namin na nasa Israel ngayon. There's also a Jewish family that were close to us. Hindi namin alam kung ano situation nila. But it's been going on like that ever since for thousands of years. And yung purpose ni Joshua to send is to understand ano yung full layout ng Jericho. And sabi, ang laki-laki naman ng Canaan, kung tingnan ninyo sa mapa, bakit kailangan nilang tumando sa Jericho? Jericho was a seat of power nung time na yon. Para siyang, hindi mo pwedeng makonquer ang buong Manila na hindi mo kinokonquer ang Malacanang. Parang gano'n yung sistema. So, yung Malacanang was technically an entrance to west in northern Manila, parang gano'n ang sistema. So, importante sa nila, bakit hindi na lang sila umikot and so on and so forth? Because this was a seat of power. So, importante sa kanila na makuha ang Jericho for them to rule over Canaan. Now,
Si Rahab, nung alam nung, siyempre may mga spies sila, may spies din yung kabila, nalaman ng king na mayroong pinadalang spy si Joshua o yung Israelites. At pinahanap niya. And guess what? Saan unang naghanap yung mga sundalo? Sa bahay ng prostitute. Diba? Kasi Jericho was a trading post also during that time. Kaya nga meron siya malaking trade. So siyempre yung mga nag-trade noong panahon na yun, nagka-travel, they tend to look for prostitutes. So sumagot si Rahab na, pumunta sila dito. Which is the soldiers, they didn't take it against Rahab. Kasi trabaho niya yun. Diba? Yun yung hanap buhay niya, maging prostitute. Tumanggap ng kahit sino dun sa bahay niya. Diba? And for some culture, hindi bawal yung ganung trabaho ng panahon na yun. And sabi nga, the oldest profession is the carpenter, kasama na rin yung prostitution. And that's how you will see kung ano yung pinagkakaiba ng kultura doon sa loob ng Kinaan at ng mga Israelita. Kasi tolerated yung ganung trabaho sa kanila. Okay? And the two spies, made a covenant with Rahab. So tinago niya, and take note yung kwento. Alam namin kung ano ang ginawa ng Diyos doon sa Red Sea. That was more than 40 years ago. During that time, panahon pa na yun, mga bata pa si Rahab. But they know the story of what God did throughout that 40 years. Ang haba ng side war, di ba? So ang sinasabi dito, their spirit melted away. Kung magano panahon na yun, wala na talagang ilalaban ng Jericho. Kasi nalaman din nila kung paano pinatay yung dalawang hari ng mga Israelites. Di ba? So ganun na lang yung takot nila. And kung babalikan natin yung declaration ni Rahab, I know your God is the God of the true God. Yun ang declaration niya. So with that story alone, we could say that Rahab already came into faith in knowing the one true God during that time. So hindi lingid sa mga kaharian sa paligid nila kung sino yung Diyos na sinasamba ng mga Israelita. Kaya gano'n na lang din kagalit ng Diyos doon sa idolatry na nadadatnan nila sa bawat lugar kung saan sila pinapadala. Diba? Gano'n na na. So, you have to understand na crucial ang story na to because si Rahab, a prostitute, ay lola ni Jesus Christ. Ancestor niya. So, a prostitute is part of a genealogy ni Jesus Christ. Di ba? So, sa Matthew chapter 1, Rahab was mentioned. And this is the same Rahab na nag-mention dun sa book of Joshua. So, kung makikita natin that yung righteousness na dineclare ni Rahab or her faith in believing in the one true God was honored by God. At nakita natin na yung plano ng Panginoon, kahit ano mangyari, gagawin niya. At kahit kung sa pinakamasamang tao sa mundong ito, kung nanaisin ng Diyos na gawin yung will niya, walang pwedeng tumigil. Kasi kailangan na ipanganak yung Messiah, kailangan maging dugo at katawan ng Diyos. So kailangan niya pumili ng mga tao, ng lineage, ng genealogy, ng lahi. Pero you have to understand na si Jesus, although Hudyo, ay hindi, you could say, hindi purebred Hudyo. Kasi galing rin siya sa iba't ibang lahi. And you have to understand that this is an opportunity to take the importance of our faith. Na yung pagsamba at pagkilala mo sa tunay na nag-iisang Diyos, kinikilala yon. And I would be sure, and I could say categorically, na yung narinig ni Rahab tungkol dun sa tunay at nag-iisang Diyos, kwento-kwento, marites, puro mga marites. Kasi wala silang written account, wala silang Bible noong time na yun, wala pang Bible noong time na yun.
But she believed the one true God because kung ano yung alam niya ginawa. Pero kung kayo, sasabihin natin, di ba, yung, halimbawa, yung Senate hearing ngayon, si Senior Aguila, sabi ko nga sa misis ko, wow, tinuring nilang Diyos yun. Ano pa kaya ako? Sabi ko, naku, may pag-asa pala ako magtayo ng sarili kong kulto. So, imagine niyo yung foolishness ng tao, di ba? Think about that. Di ba? Think about that. At sinasabi kung ano yung mga miracles na ginawa niya. If you will, I teach history kasi. So, one time yung mga napag-usapan namin sa Korean history, Korean War, yung si Kim Jong-il, yung, at saka si Kim Il-sung, yung lolo, those two founders of the communist North Korea, they were hailed as gods. At doon may mga paniniwala yung mga North Koreans na hindi raw dumudumi yung mga Kim family. Kasi sa sobrang lakas nila, nung namatay sila, nagsidatingan ng mga ibon para, di ba? Yung kung ikaw ay mahilig sa mga marites, pwede kang maniwala. Yung time na yon, kwento lang din yung narinig ni Rahab. Pero yung kwento na narinig niya is isang katotohanan na in-honor ni God until to the time na sila ay iligtas buong household. So dito natin makikita yung importansya nating mga magulang, nating mga nakakatanda na maniwala doon sa katotohanan na ito para doon sa susunod na henerasyon. Now, medyo controversial yung pagsisinungaling ni Rahab. And ito yung laging controversy sa ating mga Kristiyano at mga mananampalataya. Now, give me a few more minutes to lecture on this. Sige. Ang tawag ko rito ay graded absolutism. Tawag ko ito sa philosophy. Now, katulad halimbawa ng mga Hebrew midwives, sila ay nagpapaanak, nagsinungaling sila dun sa na kung gaano kabilis ng anak. O, nasaan na yung mga anak? Wala, namatay na. Di ba? They have to lie. Ganun din sa Rahab. Kailangan siya magsinungaling para dun sa dalawang ano. So, pastor, tama po ba na magsinungaling tayo para for greater good? So, okay ba na gano'n na magsinungaling tayo? And kung halimbawa, tulad ako may teenager na anak. Minsan itong graded absolutism, like yung keeping secrets, ang nai ko sabi sa manong ko na, please always be honest to me kasi that's the way that I will be able to protect you. So, pero syempre, may mga bagay sila na hindi sasabihin sa akin. Naiintindihan ko yun. Because they will protect other people. Meron din sila mga hindi sasabihin sa mga teacher nila. May sinasabi siya sa akin, so tinatanong ko, sinabi ko ba sa teacher niya? No. Because these people will get into trouble. Sabi niya gano'n. So, I'm not justifying. Hindi ko sinasabi gano'n. Pero, bigyan natin ng konting complexity. Sa morality daw, meron tinatawag na absolutism at relativism. Yung absolutism is the belief that certain moral principles or rules are universally and objectively true. So, ibig sabihin, halimbawa yung pagpatay. Absolutism daw yun. Kasi lahat naman tayo naniniwala na masamang pumatay. Pero, merong another side of morality na tinatawag ni relativism. Na tinatanggap ang ibang considered kasalanan sa ibang kultura, pero sa kanila hindi. Diba? And for example, yung prostitution. Doon sa Jericho, allowed ang prostitution. Pero sa mga Israelita, bawal. Diba? Katulad halimbawa, sa Amerika, abortion. Sa Texas, bawal ang abortion. Pero
Pero pag pumunta ka sa California, pwede. Okay? Halimbawa yung marijuana. Pag pumunta ka sa ganitong state, sa state of Colorado, pwede yung marijuana. Pero pag pumunta ka sa ibang state, bawal yung marijuana. Yun yung tinatawag na, yung graded absolutism naman, meron mga certain morality na binibigyan mo ng grado or importansya. Okay? Yung absolutism, yung mga universally and objectively true na mga prinsipyo sa buhay, binibigyan mo ng grado. Halimbawa, nakulong po ako. Nakulong ako isang araw na ito. Okay. Kung nakulong po ako, sa loob ng kulungan, merong grado yung mga kriminal. Hindi po ako nagpipigil. Yung rapist, yun yung mga pinakamababa. Lowly criminals ang grado sa kanila. And they know, may karga report sa kanila. Yung unang pagpasok ng kriminal, anong kaso yan? Rape, gulpi kagad yun. Gulpi, di ba? Susunod dyan yung mga pickpocket, susunod dyan yung murder, susunod dyan yung gano'n, may graded. Nung kami pinasok na sa kulungan, sabi, ano po kaso niya? Akala naman riot. Kasi puro mga teenager eh. Akala nakipag-riot kami. Ha? Wala pa. Nung pinasok na kami, syempre, ano po ba yan? Riot? Ganun-ganun. Kaso nahuli, bagansa, and so on and so forth. Hindi po, nahuli po kami sa riot. Ay, okay. So, wala, hindi kami ginagalaw doon. And ito lang kami sa sulok. At pinalabas na kami kasi puro mga teenager, ardent criminal na sa loob na kulungan sa Western Police District ko ito. Wala na ngayon yung opisina ng Manila Police District kasi entrance na siya ng NBI. Yun yung dating police district ng Manila. Bukod pa doon sa Western Police District, doon sa kabilang side ng UA. Yung kung pupunta kayo sa NBI, yung entrance ng NBI, yun yung dating police station. Doon po nakulong na isang araw. Okay? So, yung mga, pag meron, yung mga rebellion, yan, nasa highest graded yan. High graded yan. So, kami naman, pinalabas na kami ng mga police. Kasi nga naman, sure namin, mga teenagers, mga 16, 17 years old. Diba? Ikukulang mo pa ba naman doon? Baka ma-DSWD kasi na yung time na yun. Dahil kami ay technically underage. Diba? So dito kami sa tabi na lang. Tapos yung mga dumating sa amin na mga ibang kasama namin, mga aktivista, nagdala ng upo, nagdala ng tinapay. Yung mga nandun sa loob ng kulungan, boss ang tawag sa amin. Boss, baka pwede naman makaingin. So, basically, merong mga bagay that we try to justify, although we might say it, and sa mga magulang baka maging challenging ito, balang araw. Halimbawa, magsisinungaling yung mga anak natin sa atin. Kasi meron silang kailangang proteksyonan. Diba? At hindi mo naman masasabing mali. Hindi mo rin naman masasabing tama. What would be your treatment? Now, you have to understand, ano yung motivation ni Rahab to lie? Kasi alam niya, I know that the Lord will give you this land. At hindi na niya kayang pigilan yung plano. Alam na niya yung buong storya, kung ano ang gagawin ng Panginoon. Di ba kaya dineclare niya doon sa dalawang spies na yung Diyos ninyo, Diyos ko na rin. Yun yung sinasabi ni Rahab. At gagawin ko ang lahat para proteksyonan kayo. Pero ito hihingin ko. Ito yung hihingin ko. Huwag niyo rin sasaktan lahat ng pamilya ko. So sabi ng dalawang spies, sige, maglagay ka ng scarlet red. Diba? Kaya sa Europe, noong 17th century yata, 16th century, yung mga prostitutes naglalagay ng tali na dun sa bintana nila na kulay red. Ibig sabihin, prostitute yung nandyan. Normally sa mga port yun sa mga puerto, na pagbaba ng mga seaman, makikita nga sa bintana, may mga red na mga tali. So, ibig sabihin yung nakatira doon prostitute. Galing po yun galing siya sa Bible. Diba?
So, now, alam na ni Rahab na hindi niya kayang pigilan kung ano yung gagawin ng Panginoon. So, she has to declare. And she believed. Kaya yung argument niya dun sa dalawa, sige na, please huwag niyo sasaktan. Sabi naman dalawa, sige. Pero sa oras na sumugod kami, di ba? And you have to understand, nakaplano yung paraan ng pagpatay ng mga Israelita kahit sino dun sa Jericho. Now, you would say, isn't that murder? Di ba? Genocide? Di ba? Now, paano natin i-justify sa mga pilosopo yung hindi naniniwala sa Diyos? Yung blanket absolutism na yun. Now, we could say, you have to understand, when God commanded, hindi naman murder. Why? Kasi i-accuse natin, we normally put God into our level na, si God nga pumatay sino ba nagbigay ng buhay? Sino ba ang lumikha nito? Kung siya naman ang lumikha, siya naman ang may karapatan kung kailan niya kukunin, kailan niya sisirain, kailan niya babaliin. Di ba? So, kung ganun din ang nais ng Diyos, I'm not saying I will have to give that judgment sa inyo. Pero may mga guidelines na hindi ko naman sinasabing, sige magsinungaling tayo so that we can take advantage of what we are about. Sinungaling ka. Diba yun yung, nandito lang po kami para mangustay, share ka ng gas. There's nothing wrong with that. Pero you have to check your heart. Kung ano ba yung rason kung bakit gagawin mo yung bagay niya. And you have to understand na ang sinusunod ni Rahab ay yung Diyos. Tunay at nag-iisang Diyos. Sabi, kasi kailangan mangyari ito. I know the land that the Lord had given you this land. So wala na siyang ibang susundin maliban dun sa mas mataas sa kanya. Mas mataas dun sa hari. Kundi ang Diyos. Kailangan isa katuparan ng Diyos yung plano niya. So, can we consider this as a lie? Now, marami kasi magsasabi na binibigyan natin ng distinction ng white lie, black lies, gray lies, di ba? Binibigyan natin ng color. Pero you have to understand, ang gusto kong sabihin dito is, ano yung purpose ng bagay na gagawin mo? For example, bawal sa China ang mag-worship o mag-joint worship ang mga foreigner at saka ang mga locals, ang mga local Chinese. Pero meron kami yung fellowship sa loob ng bahay na magkakasama kami. Now, normally, ginagawa namin kainan talaga yun. Kaya ang daming pagkain tuwing Bible study. Diba? Tuwing may Bible study kami, ang tatanungin, what are you doing? Kung ano ba may pupuntang police? We're having dinner. It's just a story naman, di ba? We're having dinner. Kung ano man ang gagawin namin after dinner, wala naman pakialam doon. Paano kung tatanungin ng mga police? Are you having worship here? Buti naman hindi kami dumating sa punto. Papasalamat ako kasi hindi ko rin po alam kung anong gagawin ko. Kung gano'n ang nangyari sa amin, di ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, di ba, parang naiinis ako, bakit late yung mga tao nagsisidatingan, doon lang namin nare-realize, hindi pala sila pwede sabay-sabay dumating sa bahay. Di ba, imagine ninyo, merong 30 katao pupunta sa isang bahay ng sabay-sabay. Di ba? Talagang magdodraw siya ng attention sa mga pulis sa China. Di ba? Frustrating, pero ito namin na-realize. So, kami naman, kailangan magsimula ang church na ganitong oras, parang ganito. Bakit hindi tayo magsimula ng ganitong oras? Ang haba-haba, 1 oras na tayo kumakanta dito. Diba? But that was actually the purpose. Diba? Kung dito pa sa atin yun, galit na tayo sa isa't isa, bakit hindi pa tayo nagsisimula at sili? Diba? So, what will you do? Ang nangyari kay Rahab dito, ipinaglalaban niya yung pananampalataya niya. Pinaglalaban niya kung ano yung dapat mangyari. Na alam niya ang dapat mangyari. Alam niya na kailangan ng pumasok ng Israel para sakupin. And take note of that. Alam niya yun.
And during the time that probably she heard the story, she was still very young. Baka nga yung storya ipinasa na lang sa kanya. Diba? And it was easy for the Israelites to go inside the Jericho. Noong panahon na yun. Because ang sabi ni Rahab, our heart melted away. So, kung titingnan natin, paano ba natin ipaglalaban yung pananampalataya natin? Tanggapin ang katotohanan na ikaw ay susubukin ng pagkakataon. Katulad ni Rahab, sinubok siya ng pagkakataon. Di ba? Ano ang pwede niyang gawin? Two choices. Either to give up, yung dalawang spies na yon, or magsinungaling. Di ba? Kailangan niya pumili ng allegiance noong time na yon. Diba? Kailangan niya pumili ng allegiance. At sa pananampalataya natin, dapat nating tanggapin na susubukin tayo ng panahon. Susubukin tayo ng pagkakataon. Yung mga anak natin, susubukin niya ng pagkakataon. And you will be the one na masasaktan din para sa kanila. And pag may mga kinikwento sa akin si Shiloh kung paano siya minamak ng isa niyang kaklase, dahil sa kanyang faith. Diba? Ako yung nasasaktan para sa anak ko. Ako yung gusto magaling, parang gusto pumunta sa eskwelahan. Diba? Kasi sabi niya, Daddy, he's not in school anymore. Kasi kung eskwelahan natin pala. So, kaibigan pa rin niya. Diba? So, susubukin tayo ng pagkakataon. Paano pag dumating yung mga pagkakataon na yun? Ano ang gagawin ninyo? Diba? And the story of Rahab, isa lang ang ginawa niya. Whatever happens, the will of the Lord should happen. The glory of the Lord should be reflected. Yun naman yung sinabi niya. I believe in the God that you believe. At alam na ng Panginoon, alam ko na ito mangyayari. So ito na. Ganon din naman ang kailangan natin gawin sa buhay natin. Diba? Darating ang bawat pagkakataon na susubukin ka ng yung pananampalataya. Hindi man ng ibang tao, pero ng sitwasyon, ng pagkakataon. So hanggang saan? Hanggang saan ka mananampalataya? Yun yung punto ng pakikipaglaban. Hanggang saan mo ibibigay yung sarili mo para patunayan na yung bagay na pinaniniwalaan mo, totoo. Di ba? Katulad na rin nung naalala ko nga, sabi ko, bakit nung mas bata-bata ako, handa akong tumayo kahit saan para mag-preach. Ngayon tumanda na ako. Alam mo kung kakayanin ko ba tumayo sa bus, di ba? Para mag-preach. Gabat ng software. Hindi ko gagawin niya. Hindi ko gagawin niya. Ano ba turo ni Jesus? Ang turo ni Jesus, sabi niya, rejoice and be glad, for your reward is great in heaven. For so they persecuted the prophets who were before you. So dapat natin tandaan na yung bagay na yung pagkakataon, yung tao, yung sitwasyon na susubok sa pananampalataya natin, tandaan natin, hindi na yan bago sa tao. Meron at meron ang dumanas ng mga ganyang pagkakataon. Baka nga mas higit pa sa atin. Kaya wala tayong dapat ireklamo. Kung darating tayo din sa punto, tama na manindigan ka. Tama na gawin mo kung ano yung nararapat. But at the end of the day, it should be the glory of God that would reflect in your life. Diba? Maaalala pa ba? Kaya I do believe, alam ni Rahab, mapapatayin, magkakaroon ng genocide doon sa Jericho. Diba? Kaya nga pinapakiusap niya sa dalawang spy, please sabihin niyo sa Israelite, huwag sasaktan. Ang sabi ng dalawang spy, sabi niya, sige, pero kung sino man ang lumabas dito sa bahay mo, hindi na namin sagutin yun. Okay? Pero pag may mananakit sa inyo, dito sa loob ng bahay, sa amin yun. Diba? But, ang kailangan natin makita dun sa punto na yun, diba? It is important, sabi nga, kailangan niya mamili ng allegiance eh.
Diba? Morbid bang pakinggan? This is morbid pakinggan. Pero yun yung totoo. Buhay siya, mamamatay yung the rest na hindi maniniwala. Saan ka? Diba? And, I've asked the same question. Paano, sa mga estudyante ko before, sa isang Christian school, paano kung darating sa punto na papapiliin ka, mabubuhay ka, pero i-deny mo yung faith mo? Or papatayin ka, diba? Of all, karamihan ng mga sagot, of course, diba? Boldly, this is young kids, diba? 14 years old. Sabi nila, of course, I would rather die than deny my faith. Pero may isang sumagot na bata dun sa sinulat niya. Sabi niya, I will tell the person who will shoot me na I will deny my faith. Alam naman ni God kung naniniwala ako sa kanya. Diba? Napaisip din ako. Diba? Napaisip din naman ako. Diba na kung, sige. Pero you have to deny God. Sabi ko sa kanya, yung binabasa na namin. Pero, malalaman po ba ng yung tao na babaril sa akin kung dininay ko si God, hindi? Pero you say it out loud. Diba? Well, there's definitely a line to that. Pero you have to understand kung paano rin mag-isip ang mga tao. And this is the reason why I'm presenting to you a scenario na paano kung dumating sa pagkakataon na susubukin yung pananampalataya mo. This is one example. Alam ko na ikwento ko na sa inyo. Noong time na yun, siyempre foreigner ako sa China. I was under a Chinese agency. Yung Chinese boss ko, alam ko nagbabribe siya sa mga police sa China. So merong ipinakiusap sa kanya, bawal kasi sa mga Chinese officials ang magmay-ari ng imported car. Ang pwede lang magmay-ari ng imported car sa China, mga foreigner. Balak nilang gamitin yung passport ko para maglabas sa customs ng imported car na gagamitin ng isang police. Diba? Now, this is the thing. Papaguran ko kung ano yung sasabihin ng boss ko, makakakuha ko ng visa. Okay? Malalakad yung visa ko, mas madali, ganun, and so on and so forth. And I could stay in China so I could preach the gospel. Diba? Or, sasabihin ko sa boss ko na hindi ko pwede. I don't think that I'm comfortable with that. Diba? And this is a truth ko talaga, nangyari ko talaga ito. Sasabihin ko sa kanya na I'm not comfortable with that. Kasi kailangan kong pumirma ng isang document na akin yung sasakyan. Diba? Wow! Important ka na nakapangalan sa akin. Diba? But I realize, understanding and knowing it, hindi man siguro na-appreciate ng boss ko yung ginawa ko. Pero sabi ko sa kanya, kasi sabi niya, this is a high police official, it could help us get your visa, and so on and so forth. But it doesn't guarantee anything. So, sabi namin mag-asawa, kung guilty ka na nandito tayo, merong paraan para we could have a visa. And through, we were able to stay there. We were able to leave and come back. Noong panahon na alam na namin tapos na yung time namin sa China, alam na rin na namin na kailangan namin umuwi. Wala na kami kayang gawing paraan eh. Diba? So, yes, people, situation, society will put us and push us to the wall. And sometimes, it will push us to the wall that we might be unconsciously denying our faith. Pero ginawa ni Rahab ang bagay na to so that she can declare God. She can declare what God will do. Diba? So, hindi ko sinasabing lahat tayo magsinungaling para lahat makakilala sa Diyos. This was unique during that time. Pero, posibleng dumating tayo sa parehong punto na merong sitwasyon sa buhay natin na kailangan nating pumili. And ang ihilingin ko sa inyo, at the end of that choice,
was God glorified? Yun yung itatanong natin. Diba? And nung panahon ko ng eleksyon, I was asked by a former colleague na mangampanya para sa isang kandidato. And I supported that candidate as well. Pero during that time, I felt that it was not right for me to go out politically kasi it will divide the people na miniministeran ko. Di ba? Eh nung lahat na yata umaway sa akin sa social media, meron akong ipopost na. Meron akong pinost na medyo against kay Lenny, galit yung mga galit sila. Pinupuri naman ako ng mga ibang suporta ng ibang kandidato. Yung naglabas naman ako ng mga facts about sa ibang kandidato, galit rin naman. Sinusuporta, galit rin naman sa and so on and so on. Diba? So, at the end of the day, was God glorified? Yun yung punto ng kay Rahab. Now, next, ipaglaban lang yung pananampalataya. Tingnan mo kung ano ang kaya gawin ng Diyos sa buhay nito. Narinig ni Rahab yung kwento. Posible, nakita niya, probably he had witnessed because during that time, malapit na ang mga Israelites sa Jericho. At hindi posible that they were able to observe what the Israelites were doing. Pero nakita ni Rahab kung ano ang ginawa ng Diyos doon sa mga buhay ng mga Israel. At the same time, doon sa mga taong hindi naniniwala sa Diyos. Diba? Kaya I really appreciate the openness of this community, of this family. Na importante, na tingnan natin kung ano yung ginagawa ng buhay sa buhay ng bawat isa, ng Diyos sa buhay ng bawat isa. And I'm really, ako yung tao na natutuwa ako na successful yung ibang tao. Really, hindi ako yung tao na iinggit, wow, sana all. Yes, sana all. Diba? Pero, I'm always happy, really, really happy na may napopromote, meron ganito, meron na nangyayari sa contest. We're always happy for other people. At kaya nga pag sinishare ninyo kung ano yung ginagawa ninyo, ginagawa ng Diyos sa buhay ninyo, how we praise God, it is also important for other people. And that's the reason why, yun nga si Pastor Mo, would encourage you to speak out. And tayo din naman, makinig tayo kung ano yung, tingnan natin kung ano yung ginagawa ng Diyos sa buhay ng iba. Diba? And this is the reason. I would surely believe that this is the reason why Rahab came into faith to the one true God. Diba? Dineclare niya. She declared the one true God. Doon sa dalawang spies na yun. Diba? Mamahal tayo. And there was a story in Luke chapter, si Zacchaeus. Diba? Maliit na tao, kailangan pa niyang umakit sa puno para makita marinig si Jesus Christ. Marinig si Christ, I'll go to your house. Anong gulong-gulungan ng mga tao? Mga makasalasan, nakain siya sa mga kasama. That was the accusation with Jesus Christ. And I would say, anong gagawin ni Jesus Christ? Diba? Yung question, what would Jesus do? It's a good question to ask. Yes, it is a really a good question. And I would ask myself, pero what would Jesus do? Nakalagay na naman, diba? Sa Bible. Si Zacchaeus, sabi niya, behold, Lord, si ba tax collector? Si Zacchaeus, behold, Lord, the half of my goods I will give to the poor. And if I have defrauded anyone of anything, I restore it fourfold. Ibabalik ko na 4 beses. Now, kung may magte-testimony sa atin, dati po akong kriminal, marami po akong pinatay, sa gitna natin, and would like to join our church. Diba? How would we openly accept those kind of people? Tingnan natin kung ano yung ginagawa ng Diyos sa buhay ng iba.
And Rahab came into faith because she has seen, she has heard what the Lord has done. Di ba? Siya na rin nagsabi, takot na yung mga tao dito. Wala na silang ilalaban sa inyo. Di ba? So, alam niya yung kapangyarihan at tunay at nag-iisang Diyos. And ako naman naniniwala na walang matinding kasalanan na hindi kayang patawarin ng Diyos. Di ba? At kung titingnan natin ang pagiging makasalanan ng bawat isa, pantay po tayong lahat sa pagiging makasalanan. Kaya, I would encourage everybody, yes, share what God is doing in your life. Kung may mga panahon na nadidepress tayo, may mga pagsubok tayo, wala pong masama that we could pour out our hearts here. The church is a hospital for sinners. Okay? Hindi po ito para i-display natin lahat ng kabutihan. Yes, we do practice what is good, what is right, in front of each other. Kasi yun yung nararapat na pagtrato natin sa bawat isa. Pero hindi rin naman natin dapat tuloy itago na sa mga pagkakataon na tayo ay nalulungkot, sa mga panahon na tayo ay nahihirapan, wala rin namang masama na i-share yun sa church. And what might be your challenge right now might be an encouragement for somebody else. Na sabihin mo sa sarili mo, siya nga eh. Yun yung paraan ng pakikipaglaban ng pananampalataya natin. Tingnan mo kung anong ginagawa ng Diyos sa buhay ng bawat isa. And really, and I would always say this, ilang beses na akong napahiya, di ba? There were times that I have given up on people kasi sabi ko, ako hindi na magbabago. Tegas na ng ulo. Naku, ka talaga. And I would, there was this student nung nag-teacher pa po ako high school. Ang tigas ng ulo. And surprisingly, he came from a Christian family. Co-teacher ko pa yung nanay. Diba? Tigas ng ulo. Diba? Parang ako nung time na yun, siguro, hindi na talaga, wala naman ko pastor sa church. And tapos siya pa yung nag-message sa akin na, pastor, salamat po. Naalala ko yung sinabi ko ganito sa akin. And hindi po isa yun na yung story na yun. There was also other things na, meron din ako estudyante na pasaway, tapos ngayon, also a church, of a big church. Diba? I have given up on them. And napahiya ako sa Panginoon. Siguro, if I've given more of my life to them, siguro, it could have also encouraged others. I'm a sinner. Tinatagal ko yung pagkakamali ko na yun. And God also given me that. And kaya, sasabihin natin na you don't feel going to church sometimes. And yes, there will be times that you don't feel going. Actually, more than not going to the church, ano yung reason kung bakit ayaw pumunta ng mga tao sa church? Ayaw makinig sa sermon. Again, the statistics was in the US. But may mga taong ayaw pumunta sa church. They think preaching is hypocritical, preaching is not true, preaching is not. Lagi may kinalaman sa church. Pero ano sabi ni, di ba, I would say that the people you change dun sa buhay ni Zacchaeus, di ba, it might have impacted other people. Di ba? Hindi man forever that this name will be in the book, di ba, for doing this. Hindi na malalagay pangalan natin sa Bible. Pero let's learn from this. Let's learn from this. Okay? Also, kung ipaglalaban ang inyong pananampalataya. Next. Kumilos ka parang iba ay maranasan ng biyaya ng mga. You are here, naririto ko ngayon. Kasi you think and you believe that Christianity has benefited you. One way or another. Na merong benepisyo para sa iyo ang pagiging isang mananampalataya. Di ba? Pero, kumilos ka rin.
Para kung ano man yung naranasan mo, meron ka dito. Maranasan din ng iba. Kung tutuusin ng panahon na yun, mag-genocide naman ang mga Israel. They will commit that. They will kill everybody in Jericho. Kung tutuusin, si Rahab, di ba? Kung tutuusin, pwedeng, sige, isip mo na lang kung sino yung kasya dito. Di ba? Pero ano pa nga sabi ng mga spies, ha? Kahit yung pamilya ng tatay mo, isama mo sa loob ng bahay mo. Pero gumawa rin siya ng paraan to make sure na yung ibang tao would benefit. Whatever she believes in would benefit from that. Di ba? Kumilos ka rin. Kung gusto mong ipaglaban na totoo yung pananampalataya, gagawa ka rin ng paraan na yung palalimin yung pananampalataya mo, na makita mo totoo yung pananampalataya mo, at makita ng ibang tao na totoo yung pananampalataya mo. And that's the reason why my family and I, automatic na rin sa amin yung we pray even in fast food. And I really thank God na yung dalawa kong anak hindi nahihiya. Na minsan, siyempre busy kayo, no? Pagkakuha mo ng pagkain, gusto nyo ng upo, kakain na lang kayo. Sabihin ni Shiloh, Daddy, let's pray. Ayun, sorry. Ako pa yung nakalimutan. Oo, kaya si Samaria, umiinom na ako ng soft drinks. Okay, let's pray. Di ba? It is important. You think if a family would be able to see that as well, o hindi nagdadasal sa kami rin na, pag may nakikita kami sa Jollibee or sa any fast food or sa restaurant, na meron din nagpipray ng gano'n, natutuwa rin kami. Diba? And it encourages us as well to be a testimony. Pero hindi mo lang gagawin na do those acts. It must be intentional. Sinabi ni Jesus Christ, do unto others what you want others to do unto you. Diba? Proactive. Kung ikaw nananampalataya sa pagiging Kristiyano mo, naniniwala ka kay Jesus bilang tunay at isang Diyos, dapat din maranasan ng iba. And as a reason, sabi dito, now then, please swear to me by the Lord that as I have dealt kindly with you, you also deal kindly with my father's house, and give me a sure sign that you will save alive my father, my mother, my brothers, and my sister, and all who belong to them. And all who belong to them, at yung mga kapatid niya, pamangkin niya, and so on and so forth. Diba? So, ayun, dumating din sa pagkakataon, and it is also my prayer that my family, my wife's family, would come into the saving grace of the Lord because nakita rin nila kung gaano ka-importante sa amin yun. And people will come na to you kasi nakikita rin nila na importante yung pananampalataya na nakikita nila sa iyo. Diba? Remember yung centurion? Diba? Nung panahon na yun, a centurion is a Roman officer, soldier. Lumapit kay Jesus Christ kasi meron siyang slave na may sakit. And he had heard yung miracles ni Jesus Christ. Diba? Kung totoo sa yung panahon na yon, he could have been stripped of his rank. He could have been executed for knowing or acknowledging that this man could heal. That this man could do more than what he could request. Diba? Sabi ni Jesus Christ, sige, dalhin mo ako sa household mo. Hindi, Lord. Sabihin mo lang, mangyayari yun. Diba? Sabihin mo lang. And this man, kung tutusin, slave niya, yung hinihinga niya ng pabor para ma-heal. And if you, during the time you live as a Roman soldier, hindi kayo makialam sa slaves. You throw them into the dungeons, you throw them in the lion's den, diba nung mga panahon na yun, yung mga gladiators, they were actually slaves. Diba? Wala kayong pakialam. But this centurion, sabi ni Jesus Christ, I have never seen such faith like this. Diba? Sa lugar na to. So kung importante yung pananampalataya, dapat makita rin ng ibang tao na importante talaga sa atin. Diba? And that's the reason why I will never stop teaching as well.
And every opportunity that I will be able to get, every opportunity that I will have to preach the Lord Jesus Christ, and so be it. Gawin natin. Kaya sabi ko sa inyo, yung issue ng pera, again, gamitin natin yon because it will be a testimony of who we are. Diba? Kaya yun yung sinasabi din ni Ate Pat. Hindi ko naman sinabi maging baldas tayo, walwal tayo sa pera. Pero what I'm saying is, kung ano yung nararanasan natin biyaya, we share it to the church. So that we could have a comfortable place. But we also have a responsibility outside our church. Diba? Gusto natin ipaglaban yung pananampalataya natin, kailangan talaga tayo ng Diyos. We cannot do that sitting down. Diba? Importante yung nangikilos sa Diyos. And let me ask you this question. Para may paglaban na yung pananampalataya, kailangan naman sa iyo ang inyong identity. Sino ka ba? Ano ka ba sa harap ng Panginoon? Diba? Kung naniniwala kang isang mananampalataya, mabubuhay ka ba bilang isang buhay? Mabubuhay ka ba bilang isang magpapatuloy ka ba sa kasalanan? Ang sabi nga ni Paul, ano bang dapat mong gawin? Para patunayan ang grasya ng Panginoon, kailangan ka ba magpatuloy ng kasala? Para patunayan yung kanyang grasya? Hindi. It should be clear to you kung ano yung bagay na pinaniniwala. Hindi mo kayang ipaglaban yung hindi mo kiniklaim na identity mo. Tandaan mo yan. Hindi mo kayang ipaglaban ang bagay na hindi mo kiniklaim na identity. Okay? So let that be a test of who we are in front of God. Manalangin po